in interesting times. Magandang umaga. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Oktubre 17, 2018. Sa ating mga headlines: planong demilitarisasyon ng isang seksyon sa Korean border tinalakay ng dalawang Korea at ng US-led United Nations. Japan, mas pinaigting pa ang pagpapalakas ng kanilang puwersa sa Asia-Pacific region. 1,470 overseas Filipino workers o OFW sa Al-Khobar, Saudi Arabia ang isa sa ilalim sa repatriation matapos magsara ang kanilang pinapasukang construction company. At Microsoft co-founder, investor at philanthropist na si Paul Allen pumanaw na sa edad na 65 dahil sa cancer. Ako po si Mariel Soriano, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, tinalakay ng dalawang Korea at ng US-led United Nations ang planong demilitarisasyon ng isang seksyon sa border na naghahati sa dalawang bansa. Ayon sa Defense Ministry ng Seoul, pinag-aralan ng tatlong partido ang progreso ng pagtatanggal sa mga landmines sa Joint Security Area o JSA at pinag-usapan din ang mga practical matters tungkol sa mga hakbang na maaaring ipatupad para sa pag-disarm sa lugar. Ang JSA nakilala rin sa tawag na Truce Village of Panmunjom, ang lugar sa 250-kilometer frontier kung saan magkakaharap ang mga tropa ng dalawang bansa. Ito ang itinalaga bilang neutral zone. Binatikos naman ng North Korea ang Estados Unidos na umano'y evil attempt nito na panatilihin ang ipinataw na sanctions laban sa Pyongyang. Inakusahan ng North si US President Donald Trump na siyang humaharang sa pagsusulong ng inter-Korean relations. Dahil dito, nagsisilbing banta umano ito upang mabigo ang negosasyon sa pagitan ng Washington at Pyongyang, kung saan si Trump ay inaasahang makikipagpulong muli kay North Korean leader Kim Jong-un sa kanilang ikalawang summit. Di rin umano malinaw ang pangako ng Pyongyang na isusuko nitong eksistidong arsenal nito. Gayunpaman, paulit-ulit ang panawagan ng Pyongyang sa UN Security Council na alisin ang ipinataw na sanctions laban sa North Korea. Mas pinaigting pa ng Japan ang pagpapalakas ng kanilang puwersa sa Asia-Pacific region. Ito ay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng iba't ibang mga military exercises sa iba't ibang bansa. Sinabi ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe na nais nilang palawakin ang kanilang defense relations hanggang sa Europa. Ilan sa mga bansang nais nilang isagawa ang military exercise ay sa United States, United Kingdom, Australia, Canada at New Zealand. Pinangunahan naman ni Abe ang pag-inspect sa 4,000 troops, mga kagamitang pangyera, warplanes, kabilang na ang mga bagong F-35 stealth fighters. Ikinukonsidera na umano ng Saudi Arabia ang pag-amin sa pagpatay sa kasagsagan ng interogasyon sa nawawalang journalist na si Jamal Khashoggi. Si Khashoggi ay isang Saudi national at US resident na ay sinasabing kritiko ni Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman. Nawala ito noong Oktubre 2 matapos pumasok sa Saudi consulate sa Istanbul para mag-ayos sana ng papeles para sa kanyang pagpapakasal. Una nang inihayag ng mga Turkish official na naniniwala silang napatay sa loob ng konsulada si Khashoggi na mariin namang pinabulaanan ng Saudi Arabia. Samantala, ipinahayag naman ni US President Donald Trump na nakausap na niya si Saudi Arabia King Salman at mariin niyang itinanggi ng hari ang pagkakasangkot ng Kingdom of Saudi Arabia sa pagkawala ni Khashoggi. Aabot na sa 1,470 overseas Filipino workers o OFW sa Al-Khobar, Saudi Arabia ang isa sa ilalim sa repatriation matapos magsara ang kanilang pinapasukang construction company. Ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE,
Nakatanggap ng impormasyon ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA patungkol sa pagsasara ng Azmil Contracting Corporation at pinaaalis na ang kanilang mga trabahador. Ito ay matapos umanong i-freeze ng Saudi government ang assets ng kumpanya. Nabigo rin umano ang kumpanya na bayaran ng sweldo ng kanilang mga empleyado sa nakalipas na 4 na buwan. Dahil dito, nagtungo sa Alcobar sina Labor Secretary Silvestre Bello III, OWA Administrator Hans Leo Kakdak at mga kinatawan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, Department of Foreign Affairs o DFA at Department of Health o DOH para tulungan ang mga OFWs. Sinabi ni Bello na nabigyan na ng 50,000 dolyar na financial assistance ang mga apektadong manggagawa. Idinagdag pa ng kalihim na makikipag-ugnayan siya sa mga opisyal ng Ministry of Labor ng Kingdom of Saudi Arabia kaugnay ng repatriation sa mga OFWs at ang pagbabayad sa kanilang back wages. Abangan ang iba pang mga balita mula sa iba't ibang bansa sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Federalismo. Ang federalismo ay isang sistema ng gobyerno kung saan ang mga miyembrong nasasakupan ay nakapaloob sa isang kasunduan na pamumunuan ng mga gobernador ang mga estado o probinsya sa isang bansa. Sa sistemang ito ay nabibigyan ng kapangyarihan ng isang estado na maging malaya at makapagdesisyon sa sariling nasasakupan. Dahil dito, ang mga estado ay maaaring magpatupad ng kanilang sariling mga batas. Hello everyone, I am Bea, and I'm brilliant. And today we are going to teach you some basic Malay language. Malay language is called Bahasa Melayu. Did you know some Bahasa words are same with Filipino words? Like payong, which means umbrella, and pintu or pinto, which means door. Really? Yeah! And here are some basic Malay phrases and sentences that we can use if we meet Malay or Indonesian friends. For example, how are you? Apa kabar? My name is Saya nama. Good morning. Selamat pagi. Good evening. Selamat malam. Good afternoon. Selamat petang. Welcome to Singapore. Selamat datang ke Singapura. I hope you learned some basic Malay language and be able to use it to converse with our kakak and abang or Malay brothers and sisters here in Singapore. Until next time, goodbye. Selamat tinggal. Hello Digital Nesters, thanks so much for watching this video. Make sure to give it a thumbs up and don't forget to subscribe to watch our future features. Nagbabalik ang Eagle News International Filipino Edition. Binisita ni US President Donald Trump ang mga biktima ng Hurricane Michael sa Florida at Georgia. Sa kanyang pakikipag-usap sa mga nasalanta ng kalamidad, kinwestiyon ni Trump ang scientific consensus na ang climate change ay sanhi ng human activity. Sakay ng Marine One presidential helicopter, nagsagwa ng aerial survey si Trump sa Mexico Beach, isa sa mga bayan ng Florida na matinding hinagupit ng Category 4 storm. Nasaksihan ni Trump ang mga nabuwal na punong kahoy at mga bahay na nasira at wala ng bubong. To see this personally, it's very tough. Very, very tough. Total devastation. Florida, Rick Scott has done an unbelievable job. Everybody, we're meeting hundreds of people along with you, and they're all talking about the great job the governor's doing and everybody is doing together. So, Rick, I want to thank you. Naglandfall ang Hurricane Michael sa western coast ng Florida noong Miyerkules na may lakas ng hangin na aabot sa 155 miles per hour. 18 katao ang nasawi sa pananalasa ng bagyo. Si Trump ay sinamahan ng kanyang asawa na si Melania
at ni Florida outgoing Republican Governor Rick Scott at Kirstjen Nielsen, head ng Department of Homeland Security, sa kanyang pag-iinspeksyon sa mga sinalanta ng hurricane. Kaugnay nito, sinabi ni Trump na hindi siya naniniwala sa climate change at kinwestiyon niya ang mga scientific agreement na ang global warming ay sanhi ng human activity. Nanalasan naman ang malakas na bagyo sa southwest France simula noong Lunes. Nagdulot ito ng pinakamapiminsalang pagbaha sa nakalipas na maraming taon sa kanilang bansa. Hindi bababa sa 11 patay, 8 ang nasaktan o nasugatan habang 2 pa ang nawawala. Sa tindi ng pagbaha, maraming sasakyan ang tinangay ng malakas na agos at napinsala ang maraming mga gusali at tulay. Nagmistulang ilog din ang mga kalsada, kaya naantala ang maraming biyahe. Marami ring residente mula sa iba't ibang bayan ang nagsilikas dahil sa panganib na dulot ng malawakang pagbaha. Niyanig ng magnitude 6.5 na lindol ang Loyalty Islands sa New Caledonia. Naitala ang lindol alas 6:28 ng umaga kahapon. Ayon sa US Geological Survey, naitala ang sentro ng pagyanig sa layong 179 na kilometro mula sa New Caledonia. Naramdaman din ang lindol sa Vanuatu. Bumagsak ang isang Saudi military trainer aircraft sa Saudi Arabia. Nag-crash ang eroplano habang nagsasagawa ito ng training mission. Patay ang isang crew pero hindi na nagbigay ng karagdagang detalye ang mga otoridad kung ilan ang lula ng eroplano. Inaalam pa ang sanhi ng insidente. Pumanaw na si Microsoft co-founder Paul Allen sa edad na 65 dahil sa cancer. Ito ang kinumpirma ng kanyang kapatid na si Jody. Si Allen ay kasama ni Bill Gates nang itatag ang Microsoft noong 1970s. Siya ay naging investor, philanthropist at sports team owner. Kilala si Allen bilang may-ari ng NFL Seattle Seahawks at ng NBA Portland Trail Blazers. Siya rin ay part owner ng Major League Soccer team na Seattle Sounders. Si Allen din ang nagtatag ng Stratolaunch Systems na siyang gumawa ng world's largest plane na dinisenyo bilang colossal rocket launching aircraft at tinaguri ang future of space travel. Si Allen ay namatay 2 linggo matapos ihayag sa publiko na muling lumitaw ang kanyang sakit na non-Hodgkin's lymphoma na una nang nadiskubre 9 na taon na ang lumipas. Ang billionaire businessman ay hindi na nag-asawa at wala ring anak. Abangan na iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Subaybayan ang bagong news programs ng Net25. Agila Balita, Washington DC Edition, tuwing Lunes mula alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. At Eagle News International Filipino Edition, Martes hanggang Biyernes mula alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Lalong pinalakas at pinalawak na pagbabalita. Eagle News Service as we live in interesting times. Isang malinis sa paraan ng transportasyon ng pagbibisikleta. Bukod sa wala itong ibinubugang emisyon gaya ng mga sasakyan, maliit din lang ang inuokupan nitong espasyo. Maganda rin ito sa kalusugan. At mabisang ehersisyo para maiwasan ang mga sakit. Pero hindi pa rin handa ang bansa na isama bilang uri ng transport mode ang mga bisikleta. Sa datos kasi ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, nitong 2015, 26 na nagbibisikleta ang namatay sa kalye dahil sa bungguan, habang 732 naman ang nasugatan. Kaya naman dapat ding pagtuunan ng pansin ang paglikha ng bike lanes para mas maging ligtas ang pagbibisikleta. Bilang isang alternatibong transportasyon, malaki ang may tutulong ng pagbibisikleta hindi lamang sa ating kalusugan,
kundi maging sa ating kapaligiran. Ako si Mylene Mariano Rivera, kaisa sa pagsusulong ng paggamit ng bisikleta at paglikha pa ng mga bike lanes sa bansa. Pumalo na sa $779 billion ang budget deficit ng US sa fiscal year na magtatapos sa September 30. Itinuturing na ito na ang pinakamalaking deficit mula pa noong 2012 at $113 billion na mas mataas ito noong nakaraang taon. Ayon kay US Treasury Secretary Steven Mnuchin, ang interest expenses sa government debt ay tumaas ng 14% o $65 billion dahil sa mataas na debt level. Umaasa rin ito na agad silang makakabawi dahil sa economic policies na ipinatutupad ni US President Donald Trump. Matapos ihayag ni Prince Harry at Meghan ang pagkakaroon nila ng baby, nagtungo ang royal couple sa Australia. Sa kanilang high-profile Pacific trip, nagpa-picture ang dalawa sa harap ng Sydney Opera House at naging game din ang mag-asawa sa pagpapapicture sa mga koala. Panoorin natin ito. Kapag kayo ay nasa Korea at naglalakbay sa pamamagitan ng subway, makikita ninyo ang mga kapansin-pansing advertisements tungkol sa mga K-pop stars. Halos mapuno na ang advertisement ng K-pop ang Seoul Metro, pero maaaliw naman dito ang mga fans. Sinasabing ang Seoul Metro subway ay nalulugi ng bilyon-bilyong won sa kabila ng milyong pasahero na sumasakay dito araw-araw. At ang K-pop advertisements ang isa ngayon sa kanilang pinagkakakitaan o source of income. Ang buong kwento ihahatid sa atin ni EBC South Korea correspondent Angeli Fuentes. Korea is already famous for its widespread fame of music and dramas. But in recent months, Seoul Metro system is garnering attention not only for its convenient transportation, but for its advertising. When traveling on Seoul subway, you will often see enormous advertisements featuring messages from fans to K-pop idols. Places like Hongdae Station has the most K-pop inspired ads than any other station in Seoul. These ads are typically placed by fans to celebrate idols' birthday or anniversaries. Busy passengers can stop to take pictures or admire these ads as they pass through the stations. In 2014, Seoul subway system had a mere 76 K-pop themed ads, but a sharp increase through the years have shown that as of September 2018, the figure has reached 1,576 ads on display. It has now become a tradition amongst K-pop fans to raise funds and show support to their idols through these ads. This trend has even reached overseas, where a group of Chinese fans placed an ad on Times Square billboard, celebrating the 7th anniversary of actor Park Seo-joon's debut. Placing an advertisement on the Stock Exchange building in New York costed an estimate $30,000 to show a 15-second ad every hour for 1 week. In Seoul, depending on the location of the ad, it can cost anywhere from 1.5 million to 4.5 million won, which in dollars is roughly $1,300 to $4,000. Due to the increase of subway ads, new laws have been placed in order to control what can be posted.
It was announced in 2017 that the Seoul Metro plans on removing all plastic surgery ads by 2022, as it faced much criticism for promoting narrow beauty standards. Not only beauty ads, but also political ads face stricter rules in order to maintain political neutrality. When in Seoul, take the chance to view some of these K-pop ads for yourself. I'm Angeli Fuentes, EBC correspondent of South Korea, and I'm 1 with 25. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng lahat ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Mariel Soriano and I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.